Alam namin lahat yan. Ito yung sa pelikulang Magnifico. Magnifico. Discover ako ng isang talent scout na bading sa bahay namin dati. Sa San Juan, nakatira kami nun. Ayun, yung kuya ko may grupo ng mga dancer, nakikihalubilo ko dun. Napadaan yung talent scout. Tapos nakyutan sa akin. Oh, di, cute to love. Mm. Oh, cute ka pa rin, oh. Medyo heartthrob siya dati. Oo nga, alam ko naman yun. Lagi ko siyang inaan. Hindi, kasi tinatanong ko siya kasi this is something na maraming matututunan yung mga viewers eh. Magkano yan? So yun, malapit na naman bagong taon. Yes. Ang bilis, no? Imagine, New Year's resolution. 1 year and a half na tayo at magto 2 years na tayo. Magto-tours tayo, ano? Yes, sa May pa, May next sa May, year. Ang bilis ng panahon. Parang kailan lang. Pangalawang New Year na natin ito ngayon. Yes. Ay, may bisita? Papasukan na natin niya kung sino yung ating bisita. Pasok na, boss. Hello, si Oji. Uy! Boy! Giro Manyo! Good morning. Yes, hello. Good morning, sir. Good morning. Giro Manyo! Kala, may labs? Oh! Ano ka ba? Andahin ko pinapanood ng movie niyan. Yung kila Ay-Ay, yung Tanya sa, Man. Isa sa pinakamagaling na batang aktor. Yes. Nung... At saka heartthrob siya nun. Kabatch ko yan eh. Kabatch mo ba yan? Oo. Ilan taon na si Sir Giro? 31 na po. Oh, pero matanda ka. Oh, ilan taon na? 38 ka na eh. Oh, grabe! Hindi ako 38 na. Ilan taon na? 32 lang ako. Ah, 32 lang. So, Papa Giro, anong sadya mo? Mas may dala kasi ko eh. Sige, lapag mo na yung dito. Pero... Bago natin yung pintahan, taga saan ba si Giro Manyo? Taga San Mateo Rizal po ako ngayon nakatira. Ah, San Mateo Rizal. Oh, kapon, galing tayo ng shop, no? San Mateo. San Mateo, ano nang ginagawa ni Giro Manyo ngayon? Currently, nagwo-work ako sa DOH, Treatment and Rehabilitation Center, as volunteer. Ah, yung parang mga... Nakontak kita, boss, kay Sir Julius Babaw. Parang mga warden-warden. Parang mga ganun. Parang medyo ganun. Parang counselor din. Parang nagka-counsel ka, nagbibigay ka ng... Mga lectures. Mga lectures. Payo, ano ka ba tunay mo pahalan? Giro Katakura. Katakura, oo. Giro Katakura. Japanese. So... Half Japanese. Okay, sige, mamaya tayo magkwentuhan. Ano ang dala mo? Tignan na natin yan. Dala ko yung... Napanalunan ko. Kasi taas eh. Na-award nun. Nung bata pa ako, boss. Si Giro Manyo ay sikat na child star noon. Siya'y nagsimula sa pag-artista sa edad na 6. Ayon sa kanya, sumasayaw sila noon kasama ng kanyang kuya sa harapan ng kanilang bahay nang may isang talent scout na nakakita sa kanya. Ipinagpaalam naman siya sa kanyang mga magulang na mag-audition para sa isang TV commercial. At dahil natural ang kanyang pagkabibo ay kaagad naman siyang nakapasa sa nasabing audition. At siyang kinuha para gawin ng isang fast food commercial kung saan nakasama niya si Aga Mula. Mula rito ay nagtuloy-tuloy ang pagdating sa kanya ng mga trabaho hanggang sa may isang nag-alok na gumanap siya sa isang episode ng Maalaala Mo Kaya. Napakahusay ng pagganap ni Giro sa nasabing episode na may pamagat na otosan. Puro iyakan umano ang nangyari. Bagaman first time niya umarte na may heavy drama, nagampanan ni Giro ang kanyang role ng maayos. At talagang napansin ang kanyang natural na husay sa pag-arte. Kaya naman mula rito ay nabigyan siya ng chance na bumida sa Magnifico kung saan siya ay nanalo bilang Best Child Actor. Wala sa iba't ibang award-giving body tulad ng MMFF at FAMAS. Ayon kay Giro, siya ang nagsilbing breadwinner sa kanilang pamilya lalo at nagkasakit pa ang kanyang ina noon sa kidney. Nang mga panahong ito, hindi na rin siya makontrol ng kanyang pamilya kahit pa sa batang edad na 15 ay nagdedesisyon na siyang mag-isa para sa kanyang sarili. At ito ay dahil sa pagkakalulog niya noon sa ipinagbabawal na gamot. Ayon kay Giro, marami raw kasi mga pusher at addict noon sa kanilang lugar at siya mismo ang naghanap noon. Narealize naman ni Giro ang kanyang pagkakamali at sa ngayon, siya ay maayos nang namumuhay sa Bataan. Napag-alaman sa pamamagitan ng vlog ni Julius Babaw na pumasok si Giro bilang volunteer staff sa isang rehabilitation center sa Bataan kung saan siya ipinasok noon at nagpagamot. Makikita sa itsura ni Giro na talagang magaling na siya. Iniwan niya na ng tuluyan ang kanyang bisyo. Sa panayam ni Julius Babaw, mapapansin na matalino si Giro. Mahusay sumagot at talagang may bakas ng pagsisisi sa mga nagawa niya noon. Sa mayon ang concentration niya umano ay ang kanyang present na buhay.
God, pinakamahusay na actor. Bakit kinikilabot pa ako? Gawad Urian, isa sa mga prestigious award-giving body sa Pilipinas. If di mo alam yung mga Gawad Urian, ano pa ba ang mga award-giving bodies nun? Metro FAMAS. Film Fest, FAMAS. Yun, MMF every December. Film Academy of the Philippines. Film Academy yung ano, FAP. Yun, FAP. Tapos yung FAMAS. Tapos Gawad Urian. Yan yung mga prestigious award na talagang kinikilala nung mga panahon. May picture ako dito, boss eh. Binaload ko nga kagabi. Kasi sabi ko papakita. Manunuri ng pelikulang Pilipino, Gawad Urian, pinakamahusay na actor. Best actor, boss. Yes! Alam namin lahat yan. Ito yung sa pelikula ang Magnifico. Magnifico. Ito, very boss, outstanding. Picture ko naman. Ay, okay. Ang dami niya pa lang Isa lang dinala ko kasi nakakayan. Ah, marami kang trophy. Marami, oo. Tangan na iba. Pero ito yung kauna-unahan mo. Hindi, siguro mga pangkalahati na to eh. Nung mga nakuha ko eh. Lahat yan dahil sa Magnifico? Hindi lahat. Hindi. Iba-ibang pelikula. Ano pa yung mga pelikula para sa mga Gen Z na mga hindi nakasakas? Kasi tayo alam natin. Oo. Kasi talagang tumatak yan eh. Pucha, bat at young age. Ilang taon ka niyan? Bata pa ako nito. Siguro mga 12. Imagine. Pero nag-start ka 7 eh, no? 6 po ako nag-start. Ah, 6. Yun sa, ang una mong movie yung Pamana. Tama ba? Opo, nandun din po ako. Pamana. O, sino naman yun? Yun ba yung kay Gloria Romero? Si Julia Clarete. Sorry naman. Eh kasi, syempre mga lola, yun ang nagpapamana. Si Julia Clarete. Tapos ito sa Magnifico. Pero ito talaga yung sa lahat ng film mo, Magnifico. Ano kasi ako, ito, boss eh? Best actor kasi yun dito. Hindi ka na child actor hindi, nito. Hindi. Yung iba, mga child best actor. Best child actor pa. Dapat ngayon, FAMAS dadaling ko. Sabi ko, baka best child actor lang nakalagay dun, luma na. Ano nakita mo dun sa FAMAS mo? Dami mong awards. Best child actor nakalagay. Grabe. Sa ano yun, Bagong Buwan. Marami ang pelikula eh. Mila Kabangon, Angel sa Lupa. Nandun ka din sa parang baka yung Manay Po. Oh, Manay Po. Oh, sa Manay Po. At saka yung mga Tanging Ina mo, Tanging Ina. Kay Miss Ai-Ai. Lahat ng episode nandun. Ako, lahat ng series. Pwede ba ako magtanong? Sige, boss. Kasi kinikilabutan ako actually. Kasi dati, hindi pa naman ganun social media. Artista ang tinitingalan, ang tinitingnan, ang ina-idolize ng pangkalahatan, lahat ng tao. Wala kasi social media pa nun eh. So, pag artista ka, ikaw yung tinitingala nila, ikaw yung ina-idolize, ikaw yung hinahangaan. Tsaka heartthrob siya nun. Dumating ka sa punto na nandun ka eh. Boss. Anong pakiramdam? Nung ano? Nandun ka, kasi ngayon, social media, kahit ngayon, napapansin ko na medyo okay kami. Sabihin natin sikat. Baka sinasabi niyo na, tag dito, na sa self-proclaim na sikat. Pero sa tingin ko, parang gano'n na din, na syempre may mga nagpapapicture sa akin, madaming, every time na lumalabas ako, nilalapitan ako ng tao, kahit nasasasakyan lang ako, pinipicturean ako. So, as a social media influencer, yung bilang artista katulad yung nakuha mo yan, kasi talagang sikat ka nun dati, paano? Mahirap boss eh, kasi ako nun, ang style ko, ano lang ako nun eh, trabaho, bahay. Bihira ako lumabas. Pagka inaabot ako ng labasan, yung mga tao, dinudumog talaga ako. Ganon? Oo, hindi maiwasan. Oo, ganon talaga. Kasi ang artista, hindi sila nalabas ng bahay. Tsaka hindi basta-basta magpapaalam lagi. Oo, ganon. Which is sa ating mga influencer, hindi naman. So kami, although ganon, lalabas pa rin ang labas. Eh kasi nakatulad ako. Hindi mo ako mapapakali sa bahay. Kahit sabihin na, wag ka na muna maglalabas-labas. Eh kasi, taong kali ako eh. Ikaw ba? Bago ka mag-artista, matanong ko lang, well off ka ba yung buhay nyo? Ano ba ang buhay mo bago mag-artista? Actually, hindi naman kami mayaman, hindi rin kami mahirap. Nasa gitna lang, nasa gitna. Sino naka-discover kay G. Romano? Discover ako ng isang talent scout na bading sa bahay namin dati. Sa San Juan, nakatira kami nun. Ayun, yung kuya ko may grupo ng mga dancer, nakikihalubilo ko dun. Napadaan yung talent scout, tapos nakyutan sa akin. Oh, hindi. Cute to love. Kaya cute ka pa rin, oh. Hindi, tsaka heartthrob siya dati. Oo nga. Alam ko naman yun. Lagi ko siyang inaan. Hindi, kasi tinatanong ko siya kasi this is something na maraming matututunan yung mga viewers, eh. So, di ba? So, na-discover ka. Anong unang-una mong biggest break? Yung ano, eh. Maalaala mo kaya?
kay Gardo Versosa, yung Otosan, yung title. Mm. Yung tungkol sa hapon, yung gera. Ah. Ako yung batang gumanap doon na inampun ako ni Gardo Versosa. Tapos tinutulungan yung pamilya ko. Parang anak-anak niya ako. Doon ka unang nagkaroon ng biggest break. Doon. Pero wala pa ako nakuwang award noon. Kasi sa TV lang pinalabas. Sa TV. Pero nakilala ka na. No? Nakilala na ako. Tapos sunod-sunod na yung project. Ang tanong ko sa'yo, magkano ang kinita ng isang Giro Manyo nung nasa top ka? Mm-mm. Sakto lang. Hindi anong naman, sakto lang? Hindi ko naman pinagmamalaki. Pero million. At least natulungan din ako ng ABS-CBN. Magkano yung, magkano yun? Magkano siguro sa tingin mo na lahat ng kinita mo as an prime actor yung panahon mo? Malaki din eh. Kasi nung nag-commercial ako noon sa Promil, ang binayad sa akin, 1 million. Oo, oh, malaki na yun. Malaki na yun. Oh. Ngayon lang kasi parang wala na yung 1 million. Oh. Yung 1 million na yun, parang napakadali na lang. Gastusin talaga. Pero yung mga time na yun, napakalaking bagay na nun. Parang pag may 1 million ka na, may bahay ka na nga eh. Parang ganun. Kami nga dati nagbenta ng lupa. Diba? So, malaki din talaga, no? Talagang iba rin sa pakiramdam. Saan nga pala mga parents mo? Ang mother ko tsaka father ko wala na. Ulila na ako eh. Ang nag-aalaga na lang sa akin ngayon yung lolo ko tsaka yung mga pinsan ko. Bago ko mag-artista, ulila ka na? Oo, wala na ako. Hindi. Yung mother ko, namatay siya 2007. Father ko, hindi ko na nakilala kasi Japanese. Ah, grabe pala talaga rin ng... Oo, kasi... Alam ko, parang may napanood din ako na something na parang interview mo or documentary mo, yung nangyari, di ba? Mm. So, talagang iba din talaga. Pero matanong ko lang, sabi nga, wala talagang, meron namang nananatili sa taas. It depends on how you control yourself or how you deliver. Or nga, paano mo dadalin yung sarili mo eh, pag nandun ka na sa kasikatan. Ikaw ba nalunod ka ba sa kasikatan? Masasabi mo ba yun? Oo, boss, kasi ano ko nun eh, lahat ng kinikita ko, pinupundar ko rin kagad sa pamilya ko. Tapos, pero okay yun ah! Napabisyo rin kasi ko. Ayun, pero yung sinasabi mo, akala ko sasabi mo nung kumikita ka, inuubos mo sa... Bisyo. Sa gimmick, baga, pero pinundar niya yung pamilya niya, which is very good. Kahit ako ganun din. Oo, tapos napabisyo ka. Napabisyo. Kaya narehab ako. Narehab ng ilang beses, no? Apat na beses. Parang 2011 ka ba na rin? 20... Opo. Doon na nagsimula yung... Doon na nagsimula. Yung downfall. Oo. Isang hirap na makabalik. Nawala na ako sa showbiz. Umalis na ako. Napabalita pa ulit-ulit. Oo. Alam ko kinuha ka ni Ai Ai, di ba? Tinulungan po ako noon sa airport. Yung pariwara na ako sa airport. Ano nangyari yung pariwara sa airport? Ano ko nun eh, naka-drugs. Naka-ano ko nun, medyo... Napanood ko yun. Yung napabalita. Oo, napabalita. Siya na, tapos inano siya ni Miss Ai. Ha? Marikaban. Marikaban, Pasay. Opo, sa airport po. Airport. Alam mo, ano naman eh, ako naman. Alam niyo din naman ako, dati rin naman ako nag-indisyo. Sobrang lulong, pares tayo, na-rehab. Sobrang... Pero nung time na yun, wala ako. Tambay lang ako, kumbaga. Uh-huh. Walang mawawala, walang nawala sa akin nung time na yun. Kung bata ka ba? Bata pa rin siya noon eh. Ako, ayaw nagsimula nga kasi bata ako. Bata po ako nag-start mag-bisyo. Ako 13, ako nagsimula nag-bisyo. Tumigil ako mga 21. So, bata pa rin ako nagsimula. Pero walang nawala sa akin, which is yun yung masakit sa kanya. Yung daming nawala, no? Grabe. Pero, kaya pa yan. So, mga character actor, di ba? Pwede pa rin naman. Pero ngayon, ayaw mo talaga mag-showbiz. Ngayon, naka-stick muna ako dun sa pinagtatrabaho. Sa Ripsan yan? Sa DOE, sa Bataan. Ah, pagka may time, gusto ko pumunta dun. Pwede, boss. Gusto ko magbigay ng mensahe. Pwede. Mag-share ng mga nangyari din sa akin nung time na lulong na lulong. Kasi magkaiba tayo ng era eh. So yung era mo nang nagbibisyo ka, siguro tapos na ako dun eh. Kasi 2004 ata ako tumigil. Parang ganun na ako, tumigil 2004 eh. So, iba na yung era. Yung sa'yo, anong year ka nag-start? Ano ako nag-start eh? 2008? Oo, oh, di ba? Hindi kami. Oo. Nakasabay ko pa si Mark Anthony sa rehab. Sa Pampanga? Sa Bicutan. Oo, tama. Oo. 2001 ata yun. Sila Dodong Dayut. Marami ang artista nakasabay doon. May mga babae. Di ba? Eh, kaso ako nun. Wala naman ako nun. Di man ako kilala nun eh. Kilala lang ako nun. Gago, pasaway, toyo, di ba? May toyo.
Napakaganda ng kwentuhan na nakakalungkot. Pero sabi nga, hanggat may buhay, may pag-asa. Naniniwala. Napakabata mo pa. Marami ka pang marami. Marami pa mali mo. Diba? Opo. Eto, magkano mo naman to binibenta? Eto na tayo. Hindi ano yung M? Hindi ko alam, boss, kung ano yung ibig sabihin niyang M. Pero okay. Ah, manunuri na pelikulang Pilipino. Tuwan-tuwa ka nung titanggap mo to. Umakit ka na stage. Oh, boss. Isa sa mga ano yan eh. Talagang masikat na award-giving body. Oo, nakatalang ganun siya. Magkano mo naman binibenta yan? Kasi boss, plano ko talaga, nung napanood kita, sabi nung utol ko, na magtatayo ka doon ng museum. Yes, oo. Naisip ko, sana mapabilang ako doon sa mga dating artista na nakatanggap ng mga award. Huwag mo sabihin, dati kang artista pero artista pa rin, yes, sa paningin namin, sa mga nakaabot sa amin. Artista ka pa rin sa amin, pre. Kung sa ibang tao, hindi ka nila niisip na artista, sa mga nakaabot sa'yo, mataas pa rin ang respeto namin sa'yo. Totoo yun. Galing yun sa puso ko. Galing sa puso namin yun. Kasi nung time na yun, isa ka sa mga hinahangaan namin noon, mga idol. Kung baga, yes, hindi mo maalis sa puso ng mga nakapanood sa'yo noon. Siguro yung sa mga bago na lang, tatanong, sino ba yan? Pero yung mga nakapanood sa'yo, pre, katulad namin, artista ka pa rin. Kumbaga, mataas pa rin yung tingin namin sa'yo. Hindi tayo magka-level. Ikaw, mataas ka pa rin para sa amin. Ganun pa rin yung tingin ko kahit kanyo. Kasi, syempre tayo, nabuhay kasi ako sa pelikulang Pilipino eh. Kaya matanda na kasi ako eh. Kaya alam may mga kabataan ngayon na nanonood pa rin ng mga dati. Bumabalik. Oo, bumabalik. Kaya napapanood pa madalas rin siya. Madalas po kahit pag Holy Week, pinapalabas yung pelikula ko. Oo. Kaya nga. So magkano to at may lagay na sa museum? Tinamo, doon ako kinakabalo. Tinamo to. Ito. Kelong. Ano panood ko? Kelong. Tapos recently award. Lang. Recently lang meron yung kay Sal Bakuta. Award din. Ayun o. Number one song of the year. 2002. Yes. Kinasti Mac tsaka Sal Bakuta. So, ayun. Magkano to? This actor to? Sa pelikula? Ay, wait lang. Si Kuya Long, best actor. TV yan. Maalala mo kaya. Ayan. Ano to eh? Wait lang, tinako nga ba? Golden Dove Awards ata yan? Ay, sa English pala yun. Ano? KBP, Kapisaran ng mga broadcaster. Oh, Golden Dove nga, di ba? Yes. Tama, Golden Dove TV. Okay. Ito naman ang... Actually, boss, wala kasi akong idea. Pero, ano lang nila ako. Tinuturuan lang din ako ng utol. Sige, magkano sa... Alam mo, walang masama. Kasi, kanya-kanyang price yan. Kahit ako, di ba? Magkano yan? Award mo yan. 500? Ah... 500. 500,000. Wala akong idea, boss. Eh. Hindi, okay lang yun. Okay lang yun. Yung price mo yun. Worth yun. And, kasi, ito lang yan. Sa personal, walang masama doon sa 500. Mm-hmm. Totoo yun. Kahit ako na sa kalagayan mo. Takay na, pinaghirapan kayo noong time na yan. Eh. Ang balik lang dito ay sawit. Paano namin siya mag-generate? Kasi negosyo eh. Business. Mm-hmm. Kumbaga, kung bibiling ko ba ito ng 500, there would be any buyer ba, potential buyer ba in the next few years or the next year. Yun ang lagi kong iniisip. Pero gustong-gusto ko to sa tindahan ko. Dahil... Para marami tayong worth. Simula ko sa 50,000, pre. 100? Jeff, simulong ko ha. $60,000? 100, boss. Magkano natin nabili yung ano? 70. Napakaganda rin ito. Yes. Ako nakaganda. Tinawag dito eh. Medyo ano lang to. Kasi ayun, parang 2,000. Ay, 2002 yun, no? Diskanta yun. Ito. Ah, yes. Ah, wala. Pelikula ano, to. Yes. Walang nakalagay na ano? Walang date eh. Hindi, walang nakalagay na pangalan? Wala, boss eh. Pero, ayan, pinakamahusay na actor. Walang palang nakalimutan. Wala yung pangalan ko eh. Chinek ko rin kanina eh. Yung mga award ko eh. Wala pala. Kasi alam ko yung mga dating ano, ganyan lang eh. Yung kailong ba meron? Wala din. Nakalagay lang ano, Golden Dove. Ah, meron. Lomihia Lugaw. Oo, meron.
Yes, ABS-CBN. 2004. Bakit ito wala? Hindi ko lang alam. Ah, pares. Magka-ano pala sila? Magka-year? 70,000. Magka-year, 2004. Ah, nauna lang to ng buwan. Yes. 70,000. Walang pangalan eh. Pipirma na, papapirma ako, tsaka yes. Lang bibilin. Tsaka saan niya papipirmahan yan? Dito na lang, sa tingin ko. Tapos ano niya? Yung ibang color, parang puti. Dito kaya, sa likod. Pwede. Pirma ako sa likod. Hindi, mas mag... 75,000. Maganda yung visible. 75,000! Last na. 75,000! Last na yun. Wala na akong pera. Wala akong bayad dyan, ha? Oh, sige. 75,000! Sige, boss. 75,000. Deal. Alam mo? Sayang naman kasi. Hindi. For sure, may kita mo to sa museum at hindi naman to mapapabenta. Mm-hmm. Siguro, after 10 years, after 20 mm-hmm. years, yan. Pero... by next year, may kita mo yan. Pwede kang dumalaw na, oh. Kailangan ng pen. Pen. Puka, silver puka, pen. Sipuka. Alam mo, nadali tayo ni Long eh. Mas mahal pa yung nabili natin galong. Mas maganda to eh. Best actor to sa Gawa Durian. Oo, pero si best Kuya actor din naman si Long. At saka magaling din to si Kuya magaling Long. Din naman. De, joke lang, tropa si Kuya Long ha. At saka bibigyan ako ng longganisa niya ni Kuya Long. Ayan. Ang dami na nating award. So walang ibang nagko-collecta niyan kundi si Bostoy, Tumamen, Geng-Geng lang. O, di ba? Pinapalagaan, katulad nga na sinasabi ko sa'yo. Kayo, ikaw mismo, mataas ang respeto pa rin namin ang tingin sa inyo. Never na madidegrade yun, kahit ano pa man. Kasi yung na-contribute mo sa Philippine, Philippine movie industry. Hindi, sa Tagalog, Pinilakang Tabing. Pinilakang Tabing. Tagalog tayo, pre. Okay, okay. Sa likod ng Pinilakang Tabing, meron kang, ano doon, ambag. Yes. Hindi nila yun maaalis sa'yo. Pwede mo yun ipagyabang na meron kang contribution doon. At saka iba niya award. May ito, pamilya ito, ka yun. Hindi, pa hindi niya. May mga anak na po. Ilan anak mo? Dalawang babae po. May asawa ngayon? Wala po. Wala. Pero laban. Basta pagka ano, imbitahan mo ako doon. Sige po. Tsaka lagi mo tandaan, maging taas na ako pa rin. Lagi naman. Hindi ka naman kailangan magyabang, pero tandaan mo, meron kang ambag, meron kang ginawang ambag sa ano Philippine. Industry sa movie industry. Yung Jiro Manyo is nandun lagi yon. Kumbaga sa mga Hollywood parang yung mga sikat din natin sa dati na wala na rin sila Tobey Maguire, 'di ba? Mga ganun. Ganun yung mga ano, malay mo meron ka pang third wind, fourth wind. Hindi mo yan masabi na pa bata mo pa. So pirmahan muna natin 'to. Papirmahan lang natin tong award ni. Ito this one. Pero black yan wala na eh. Silver kailangan ko. Wala silver pen. O sige, pabili na muna kayo na silver para pamaya na natin ito papirmahan. So, saan lang kabili yan? Pabili ka na ngayon? Wala. Pangarap ko rin makatanggap ng award sa pelikula. Siguro alam. Pagka ganun iyak ka, no? Ay, putangin na. Maraming salamat! Alam mo, thank you! Di ba? Iba yun. Oo, loves. Iba yun. Yes. Akin na to. O. Pero na-award, ha? Geng-geng. Happy po ako dahil tinanggap ni Boss Toyo yung award-giving body ko na pinapatago ko sa kanya para sana maipalagay niya sa museum kung matuloy yun. Nagpapasalamat ako at naging okay naman. Yun lang, maraming salamat po.